Sige, go, go, go. 안녕하세요. Kumusta? Okay ka? Okay kayo. Salamat kayo sa Okay kayo. nagkanindot ang biyo. Nagkabatikot niya ako nga eh. Kaya salamat kayo sa'yo. Salamat. Thank you. Ako karakterya. Karabas kayo. Naku terya. Ikaw. Hello, kumusta ka na? Kumusta na pagpuyo terya? Okay na ba ka? Tili kao show kiss mo. Kare sao. Kare, kumusta ka na? Okay na ka pare. Pare, kumusta na? Di siya mo tubag. Mura siyang bungol. Ay! Ay! Huwag butong! Naman si okay kayo. Nang huwag butong. Bidyo siya, diba? Okay kayo. Kao kabutong. Ako sabi ko sa kare koreano tira. Okay kayo. Awit at sonda nga. Mga hamig butong. Butan ka na siya. Okay kayo. Butan kayo siya, tagaan mi niyang butong. Okay kayo. Okay kayo. Asa mga. Oh, dito ra. Ato lang ka ng butangan og kuan bagay kanan no. Sa tinud no alis ni butan kaning tawhana gyud sa tinuod lang. Hilumunay pa jud sa personal. Ang butan gyud nga taon ni malay gyud matubag cellphone. Kamao Di ba Jimboy no? Ano chod? Ana chod. Diri ara gyud na sila to. Taga ako ano gid ko taga mabuhay. Taga mabuhay. Diri sabi ka pulse kayo. Trabaho lang ko diri oh. Gi-interview na namo si Okay kayo. Okay kayo. Gi-interview na namo. 안녕하세요. kapoy ka ko batik karon. Kada ko kadeng. Di ka ko na togoy kadeng. Kapoy na siya tugay kareng. Kaya mo di ka na kadeng. Mukha mo.